Makapangyarihan ang salita. Kaya nitong makapagbigay ng inspirasyon sa kapwa o di kaya ay makasira sa kumpiyansa ng isang tao. Kaya nga kung wala tayong mabuting sasabihin ay itikom na lang natin ang bibig natin. Ikaw kabarangay, may kilala ka bang masakit magsalita? Dear Papa Dudut, hindi lahat ng tao ay pinanganak at tumatanda na makapal ang mukha. Ang ibig ko pong sabihin, yung ibang mataas ang kumpiyansa sa sarili at malakas ang loob. At merong iilan na kasama na ako doon na mahiyain at kung pwede lang iwasang makipag-usap sa tao para sa ikakapanatag ng loob ay gagawin talaga. Lahat ng klase ng pag-iwas. Sa kaso ko ay nagsimula ang pagiging mahiyain ko noong bata pa lamang ako. At mas lumala yun dahil sa pakikitungo at pagkumpronta sa akin ng nanay ko sa ibang tao. Pero bago ko umpisahan, ang kwento ko ay gusto ko munang bumati ng isang maganda at mapagpalang katanghalian sa lahat ng mga kabarangay natin dyan sa Pilipinas. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ronnie, 28 years old at isang OFW dito sa Japan. Kasama ko rito ang Kuya Dindo ko na kalilipad lang nitong January. Masaya ako kasi magkasama na kami. Nauna kasi ako rito ng 5 taon, bale nag-extend na lamang ako ng kontrata dahil nagustuhan ng employer ko ang serbisyo ko. Isa nga pala akong barista at waiter, ganoon din ang trabaho ng kuya ko. Pareho rin kaming avid listener ng Barangay Love Stories and in fact, siyang nag-recommend sa akin ng programa ninyo noong pandemic. Hopeless romantic kasi yon at mahilig ding makinig ng radyo kaya nagustuhan niya kaagad ang Barangay Love Stories. Sabi ko nga sabay kaming sumulat sa istasyon ninyo para mapakinggan namin ang aming kwento. Paunahan na lamang kung sino ang mapipili. Magsisimula ang lahat noong nasa Pilipinas pa lamang kami 7 taon na ang nakakalipas. 21 anyos ako noon at aminadong may pagkamahiyain. Ako yung tipo ng tao na mas pipiling umupo sa dulong bahagi ng classroom kung saan ay malayo sa mga kaklase ko at hindi masyadong pansinin. Kahit nung elementary pa lamang ako ay malaking pagsubok na talaga sa akin ang pagpasok sa eskwelahan. Kaya tuloy ay hindi rin ako masyadong natuto at madalas ay kulelat sa klase. Bagay na laging kinakainis ng nanay ko, Papa Dudut. Palakol! Oh, palakol na naman! Puro na lang palakol tong mga grado mo, Ronnie! Pasensya na po kayo, Nay. Nung nakaraang grading, humingi ka rin sa akin ng pasensya. Sabi mo, aayusin mo na ang pag-aaral mo. Pero wala namang pinagbago tong mga grado mo, oh! Puro palakol! Ginawa ko naman po yung makakaya ko. Ito na ba yung makakaya mo? Ha? Nay, tama na po. Kahit kailan talaga, napakalabnaw niyang utak mo! Alam nyo naman po na hindi ako matalino pero pinag-aaral nyo pa rin ako. Ayun na nga eh! Hindi ka nga matalino, kaya mas lalong kailangan mo mag-aral! Nay naman ayoko na pong mag-aral. Abay, loko-loko talaga tong batang ito ah! Anong ayaw mo mag-aral maswerte ka nga kasi pinag-aaral kita! Marami dyan mga katulad mo na gustong-gusto mag-aral pero hindi pinag-aaral ng magulang! Di sila na lang po yung pag-aralin nyo. Aray! Hoy ha! Sa susunod, hindi lang bato ka makukuha mo! Ingungud-gud ko na sa sahig yung mukha mo! Bakit ko sila pag-aaralin? Anak ko ba sila? Nay naman Ikaw nga tigilan mo ako sa kakaganyan mo ha? Baka nakakalimutan mo, hindi ka na bata. Kung nung maliit ka, pinagpapasensyahan kita sa kahinaan ng ulo mo, pwes, ibahin mo na ngayon! Ipapaalala ko lang sa'yo na 21 ka na! Matanda ka na, Ronnie! Hindi ko naman po nakakalimutan yung edad ko. Abay di mabuti! Sa edad mong yan, dapat nasa kolehiyo ka na eh. Katulad ng mga kaklase mo noon.
Ay, hindi ka ba nahihiya dun sa mga kasabayan mo nung elementary ka? Yung iba doon anak ng mga kaibigan ko. Ayun, nasa third year college na ngayon. Tapos ikaw, hindi ko pa alam kung gagraduate ng high school? Ayan na naman po kayo. Kinukumpara nyo na naman po ako sa kanila, Nay. Abay malamang! Kanino kita ikukumpara? Sa kuya mo? Eh bulakbol din yung hayop na yun eh! Kaya hindi rin nakapagtapos ng kolehiyo! Kaya nga po wag nyo na lang akong ikumpara sa ibang tao. Nakakasama kayo ng loob eh. Ikaw pa talagang may ganang sumama ang loob. Eh kumusta naman kaya yung loob ko? Yung nararamdaman ko? Kasi kung tatanungin mo ako, gigil na gigil na ako sa'yo ngayon! Ay! Ang gusto ko lang naman kasi, ayusin mo ang pag-aaral mo. Ito lang yung kaya ko ipamana sa'yo eh. Wala kaming malaking kayamanan ng tatay ninyo. Kaya nga pagsikapan mo makapagtapos. Ay, sorry po ulit, Nay. Puro ka na lang sorry. Tapos hindi naman kita nakikitaan ng pagbabago. Hindi ko na po alam gagawin ko eh. Hindi ako kasing talino ng mga anak ng kaibigan nyo. Kaya nga lalo mong pagsikapan para maging kasing talino ka nila. Parang imposible naman po yun. Malayong malayo na po sila sa akin. Wala akong pakialam. Kung kailangan mo magsikap ng husto para mahabol sila at mapantayan, abay gawin mo. Para naman kahit papano, may pagmalaki na kita sa mga kaibigan ko. Hindi na bago sa akin na ikumpara ng nanay ko sa anak ng mga kumare at kakilala niya. Akala ko lang din ay masasanay na ako pero hindi pa rin pala. Kahit noong maliit pa ako ay lagi na niyang sinasabi sa akin na kasalanan daw ng pagiging mahiyain ko kaya wala akong masyadong natututuhan sa klase. Totoo rin naman kasi imbes na itanong ko sa teacher yung mga bagay na hindi ko maintindihan sa lesson namin ay hindi ko ginagawa. At pinagsasawalang bahala ko na lamang at nahihiya kasi ako. At baka hindi rin ako makabuo ng tamang salita para makapagtanong. Medyo bulol pa ako noon. Natatakot ako na pagtawanan ng mga kaklase ko kaya mas gusto ko na manahimik na lamang. Ayos lang na bumagsak ako kasi gusto ko na tumigil na lamang sa pag-aaral. Pero nairaos ko pa rin naman ang elementary at high school kahit na ayaw ko na talagang pumasok. Kaya lang dahil sa mga bagsak ko ay naging repeater ako o yung bang umuulit ng grade level. Naunahan na tuloy ako ng ibang mga kaklase ko. Sa edad ko noong 21 ay kakatapos ko pa lamang sa high school at nagdadalawang isip akong magkolehiyo. Hindi naman po sa wala akong pangarap sa buhay pero hindi ko nararamdaman sa puso ko na gugustuhin ko pang mag-aral ng 4 na taon o higit pa. Kaya lang natatakot naman akong magtrabaho kaya ano na lamang ang gagawin ko. Sinabi ko yon sa isa sa mga kaklase ko na pinagkakatiwalaan ko. Sinabi niya na sumama ako makipag-inuman sa kanila ng mga pinsan niya para mabawasan daw ang pagiging mahiyain ko. Naisip ko na wala namang mawawala kung sasama ako sa inuman na yon. Kaya naman nagpunta ako, Papa Dudut. Santissima! Ano nangyari sa'yo, Ronnie? Bakit ang dami mong pasa sa mukha? Putok pa yung labi mo! Napagtripan lang po, Nay. Napagtripan? Sandali, lasing ka ba? Nakainom lang po. Ay, Ronnie! Nay, bakit po bang ingay nyo? Tumahimik ka nga dyan! Tulungan mo na lang ako rito! Ibangon mo yung kapatid mo at iupo mo sa bangko! Dalian mo! Ano ba kasing ginawa mo sa sarili mong tukmul ka? Oh, ikaw pala, Kuya Dindo. Kadiri! Kailan ka pa natutong uminom? Halika na, bumangon ka dyan. Aray naman, parang mababali braso ko sa hila mo eh. Mababali talaga kasi loko-loko ka. Sumandal ka nga, Ronnie! Patingin ako ng mga sugat at pasamo sa mukha! Kumuha ka nga doon ng pamunas at alcohol para sa kapatid mo! Antok na po ako, Nay. Kumuha ka na! Sabi ko nga po. Ano ba kasing ginawa mo sa sarili mo, Ronnie? Kailan ka pa natutong uminom? Kanina lang po. Ganito pala pakiramdam paglasing. Para kang lumulutang sa ulap.
makakakita ka pa ng mga bituin pag dinagdagan ko amats mo sa suntok ko. Akin na! Umayos ka, Ronnie. Gagamutin natin yung mga sugat mo. Daan-daan naman po. Kahit dahan-dahanin ko yan, masakit pa rin yan. Ay, grabe! Ano ba naman itong ginawa mo sa sarili mo? Uminom ka na nga, nagpabugbog ka pa! At hindi ka man lang lumaban, no? Kitang-kita na walang kagalos-galos kamao mo. Ibig sabihin, hinayaan mo lang sila na gawing punching bag yung mukha mo. Kahit kailan duwag ka talaga at lampa. Pwede ba tumigil ka na nga dyan, Dindo? Ano bang gusto mo? Gayahin ng kapatid mo ang pagiging basagulero mo? Basagulero man po ako, at least hindi ako umuuwing bugbog sarado. Hirap kasi dyan kay Ronnie, pinalaki niyong babakla-bakla. Wala akong anak na bakla! Hindi kaya ako bakla, kuya. Ah, talaga? Sige nga, patunayan mo. Suntukin mo ako, dali. Ano bang pinagsasasabi mo, Dindo? Chill lang kayo, Nay. Tuturuan ko lang kung paano manuntok tong anak mo. O ano? Tumayo ka na dyan, dali. Suntukin mo na ako. Suntok lang ha. Dapat di ka gagante, kuya. Oo naman. Sige na, suntok na. Yan dapat sa'yo. Halikan mo sahig. Napaka-uto-uto mo kasi eh! Ayan tuloy, natumba ka na naman sa sahig! Ayos lang naman siya, Nay. Anong ayos lang siya eh, parang hindi na nga gumagalaw tong kapatid mo! Baka nakatulog na sa kalasingan. Hayaan nyo na siya dyan. Dyan sa sahig na babagay yung mga katulad niya nalalampa-lampa. First time ko lang malasing at masasabi kong masarap din pala sa pakiramdam. Kaya lang ay first time ko ring nabugbog dahil masyado raw akong perwisyo pag napasukan na ng alak ang sistema ko. Simula noon ay hindi ko na ulit ginustong uminom ng alak lalo na at hindi pa rin mawala-wala sa isipan ko ang lahat ng mga masasakit na salita na sinabi sa akin ng nanay at ng kuya ko. Tapos masasakit pa rin yung bukol ko sa ulo mula sa dagok ni Kuya Dindo. Kaya naman nagtanim ako ng matinding sama ng loob sa pamilya ko noong nahimasmasan ako. Kasi hindi naman ganon yung ibang mag-anak. Mabait yung nanay nila at magkakasundo sila ng mga kapatid nila. Oo, nag-aaway paminsan-minsan papadudot pero hindi naman ganon kasakit magsalita o namimisikal. Naisip ko tuloy na sana'y hindi na lamang ako pinanganak sa pamilya namin kung ganon lang din nila akong tratratuhin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kung meron man akong kakampi sa pamilya namin, yon ay ang tatay namin. Bale, 3 pala kaming magkakapatid, ako ang bunso at bukod kay Kuya Dindo, ay meron pa akong ate na hindi na namin kasama sa bahay noong mga panahong yon. Namatay ang tatay namin noong nakuryente siya habang may binubutingting na kable sa bahay namin. Doon aksidente niyang nahawakan yung live wire kaya nalapnos ang katawan niya. Naisugod pa siya sa ospital at nabuhay ng 3 araw bago namatay. 15 years old pa lamang ako noon. 20 naman si Ate Charmaine at 21 naman si Kuya Dindo. Lahat kami nag-aaral pa kaya si nanay na lamang ang kumayod para masustentuhan ang pangangailangan namin. Bale meron silang negosyong isdaan ni tatay sa palengke ng Quezon City. Kaya lang ay hindi na nakagraduate si Kuya Dindo sa kolehiyo dahil sa pagbubulakbol. Basta gulero din siya at madalas ay masangkot sa kaliwat kanang mga gulo. Pero nagbago na siya noong isang beses siyang na-detain dahil sa pag-aamok ng lasing. Doon naranasan niyang mabugbog na mga inmates kaya tumino siya paglabas niya. Nagtrabaho na lamang siya pero palipat-lipat naman dahil hindi rin siya nagtatagal. Reklamador din kasi siya at walang tiyaga sa trabaho. Si Ate Charmaine naman ay nabuntis bago ang araw ng graduation niya sa kolehiyo. Kaya labis din ang pagkadismaya ni nanay sa kanya. At bagaman nakagraduate naman siya ay nagkaroon pa rin sila ng matinding away dahilan para umalis si ate sa bahay namin at manirahan kasama ang tatay ng pamangkin ko. Buti na lamang at dumadalaw pa rin siya sa bahay kaya nakakapag-usap pa rin kami, Papa Dudut. Kumusta ka naman, Ronnie? Okay lang naman ako, ate.
Ikaw, kumusta? Ayos lang din. Balita ko nalasing ka raw at nabugbog ng isang gabi ah. Ano ba kasing nangyari? Hindi ka naman umiinom. Niyaya kasi ako ng dati kong kaklase na uminom. Sabi niya para mawala raw hiya ako, kaya ipapakilala niya ako sa mga pinsan niya. Sa isip ko, wala naman sigurong masama kasi nga gusto ko na rin alisin yung pagiging mahihain ko. Kaso naparami inom ko at medyo naging pasaway ako sa kanila. Kaya siguro napikon yung iba niyang pinsan at nabugbog na ako. Pero mali pa rin yun. Paano na lang kung napuruhan ka tapos nagkaroon ka ng malalang injury, hindi lang natin alam. Naku, idedemanda ko yung dati mong kaklase at mga pinsan niya na yun. Wag na ate, abala lang yan eh. Saka ayos lang ako. Ayos ba yan eh? Itim na itim pa yung bukol mo sa noo. Huwag mo sabihin pati yan kagagawa nila, anak ko naman talaga. Hindi naman nila to kasalanan. Kasalanan to ng pagiging lampa ko. Doon na rin ako sa sahig nakatulog. Kaya galit na galit sa akin si nanay. May bukol pa nga ako sa ulo bukod dito sa noo. Talaga? Hawak nga. Sakit ate. Gosh, ang laki. Ang natatandaan ko kasi, hinamon niya ako na suntukin ko siya. Mali ko lang, pinatulan ko. Kaya ito na pala ako. Siya yung mali. Kasi bakit ka pa niya kailangang hamunin na suntukin siya? Kasi di raw ako gumanti nung binugbog ako. Kaya tinawag niya akong babakla-bakla. Pero ganun naman talaga si kuya, di ba? Basagulero na mayabang. Oo, pero hindi pa rin tama yung ginawa niya. Imbis na yung mga pasamo na lang sa mukha ang intindihin mo, iisipin mo pa yung mga bukol mo. Kawawa ka naman. Okay lang naman ako. Malayo to sa bituka. Oo nga, pero mas malapit yan sa utak. Ano sinabi ni nanay? Wala, bukod sa pinagalitan ako kinabukasan nung naimasmasan na ako. Ang kapal daw ng mukha ko kasi nakuha ko pang uminom at makipag-away. Ay, naiintindihan ko naman yung galit niya kasi baka nadala na rin siya sa mga pinagagagawa ni kuya nun. Pero nasaktan pa rin ako. Masakit naman talaga magsalita si nanay kahit nung nandito pa ako kung ano-ano rin ang sinabi niya sa akin dahil lang nabuntis ako bago makagraduate. Pati sa anak ko na nasa tiyan ko pa noon may sinabi na rin siya. Akala mo hindi niya apo yung batang pinagsasalitaan niya na masama. Bakit kaya ganun si nanay, no? Hindi siya katulad nung ibang nanay ng mga kakilala ko. Mabait kasi mga nanay nila tapos may naon magsalita. Iba-iba naman ang mga nanay pero sana magbago na nanay natin. Maiba tayo. Ngayong graduate ka na sa high school, anong kursong plano mong kunin sa college? Sa totoo lang, ayoko na talaga mag-college, ate. Ha? Bakit? Para kasing hindi ko rin kakayanin. Saka baka mag-aksay lang ng pera si nanay sa pagpapaaral niya sa akin. Tapos isumbat niya lang yun. Kung hindi ka na mag-aaral, ibig sabihin magtatrabaho ka na lang? Yun nga ang problema. Di ko rin alam kung kaya ko magtrabaho kasi nahihiya ako, ate. Nako, kailangan mong alisin yung pagiging mahiyain mo kasi baka maraming oportunidad ang masayang dahil pinalagpas mo lang. Kaya nga. Pero sa ngayon, di ko pa talaga alam anong plano ko. Naguguluhan pa ako. Papadudot mabait si Ate Charmaine. Bukod kay tatay, siya na lamang yung kakampi ko sa bahay namin. Kaya nga laking lungkot ko nang umalis siya sa bahay dahil alam ko na ang magiging buhay ko kasama sina kuya at nanay. Pero tinapangan ko pa rin at tinatagan ang kalooban ko dahil pamilya ko pa rin sila. At wala rin naman akong pupuntahan sakaling umalis ako sa bahay namin. Alam ko na hindi na talaga makakatulong sa akin ang pagiging mahiyain ko. Kaya nga ginusto ko rin naman na tuluyan ng alisin sa pagkatao ko ito. At masaya ako dahil nasabi ko lahat ng gumugulo at naglalaro sa isipan ko noong minsang bumisita sa bahay ang ate ko. Sa totoo lang ay hanga ako kay Ate Charmaine dahil nilakasan niya ang kanyang kalooban na magsimula ulit matapos niyang mabuntis. Hindi man niya nagamit yung kursong tinapos niya, kahit paano'y kumikita naman siya ng pera dahil madiskarte siya. At yon ay sa pamamagitan ng pagbebenta ng iba't ibang produktong online gaya ng makeup, dishwashing liquid, damit at gadgets. Tulong na rin daw niya yon sa mister niya na siyang nagtatrabaho para sa pamilya nila. Kapag may sobra sa kinikita niya ay bumibili siya ng mga groceries para naman sa bahay. Kaya siguro unti-unti ay
Nakuha rin niya ang loob ni nanay pero kapag nakatalikod naman siya ay pinagsasalitaan pa rin siya ng masama ng nanay namin. Kung minsan ay chinichismis pa nga siya ni nanay sa mga kapitbahay. Inis nga ako sa ugaling yon ni nanay pero akala ko ay siya lang yung kilala kong chismosa sa bahay namin pero meron pa pala. Sinabi niya talaga yon, Dindo? Oo, Nay! Dinig na dinig ng dalawang tenga ko. Naghanap pa talaga siya ng kakampi kay Charmaine, ha? Oo, Nay! Ayan na yung magaling yung anak. Hoy, Ronnie! Halika nga rito. Bakit po, Nay? Yumuko ka ng kaunti. Po? Yumuko ka ng kaunti, sabi eh. Ang tangkad mo, hindi kita abot. Sige po. Ayan po. Yan ang Aray dapat ko, sa'yo. Nay! Ayos ah! Solid yun, Nay! Tumigil ka dyan. Baka ikaw ang sunod kong batukan. Bakit naman ako nadamay bigla? Ay, mabuti pa, iskapo na ako. Mamaya mabatukan pa ako. Bakit nyo naman po ako binatukan? Nagtatanong ka pa talaga? Hindi ko naman alam yung rason nyo. Nalaman ko lang naman na ayaw mo na palang magkolehiyo. Kanino nyo po nalaman? Sa Kuya Dindo mo. Narinig daw niya yung pag-uusap niyo ng ate mo nung nakaraan. Tapos ikinuwento niya sa akin. Akala ko si nanay lang tong chismosa sa bahay. Chismoso rin pala tong si kuya. Hoy! Narinig ko yon, ha? Sorry po, Nay. Huwag mo ang iniiba ang usapan. Hindi ko naman po iniiba yung usapan. Wala lang po ako masabi. Ibig sabihin, totoo nga yung sinabi ng kuya mo na ayaw mo na magkolehiyo? Opo, Ay, linti ka talagang bata ka! hindi na po ako bata, Nay. Hindi na nga! Pero para ka pa rin bata kung mag-isip. Tumutulad ka na naman sa ibang mga kabataan na laki na nga sa hirap, batugan pa! Iginapang para makapagtapos, ayaw namang mag-aral! Ang kakapal naman ang mukha ninyo! Hindi ko na po kasi nakikita yung sarili ko na makakagraduate sa college. Saka di ko rin po alam kung anong kurso ang kukunin ko. Baka bumagsak lang ako sa mga subject kasi di ko kayanin. Tapos magagalit lang po kayo sa akin. Alam nga namang matuwa ako at ipagmalaki kita, no? Responsibilidad mo ang mag-aral ng mabuti. Malamang magagalit talaga ako sa'yo. Kaya nga ayoko na lang po mag-aral. O ano na lang ang gagawin mo ngayon? Hindi ko pa rin po alam. Kita mo na? Ni wala kang kaplano-plano sa buhay mo? Huwag mong sabihin na tatambay ka lang dito sa bahay maghapon. Aba naman, mahiya ka naman sa akin, Ronnie. Ako ito nagpapakahirap magtrabaho dun sa palengke para lang mabuhay kayo, tapos gaganyanin niyo lang ako? Pinag-aaral tapos ayaw mag-aral. Ibang klase rin talaga ang takbo ng utak mo ano? Susubukan ko pong maghanap na lang ng trabaho, Nay. Abay dapat lang! Kung hindi, makakatikim ka sa akin ng sermon at talak araw-araw kapag nakita kitang nandito lang sa bahay! Pasensya na po talaga kayo. Kung ganito lang akong klaseng anak. Hindi ko rin naman po ito ginusto. Alam mo, kung pwede lang makipagpalit ng anak sa iba, nako, matagal ko nang ginawa! Ayusin mo yung buhay mo, ha? Huwag mo nang dagdagan ng pagiging sakit sa ulo! Napakawalang kwenta mo kasi! Niwala ka sa kalingkingan ng anak ng mga kaibigan ko! Nakakainis lang kasi nagkaroon ako ng anak na mahina at mahiyain na katulad mo! Papadudot dahil sa pangchichismis sa akin ni Kuya Dindo kay nanay ay hindi na ako nagkaroon ng tamang panahon. Naiproseso sa utak ko kung paano ko sasabihin at ipaliwanag sa kanila na ayoko nang magkolehiyo. Hindi naman masama ang intensyon ko dahil alam ko sa sarili ko na baka hindi ko rin kayanin yon. Sapat na yung nakakabasa ako, nakakasulat at nakakapagbilang. Kahit naman paano ay nakakaintindi ako sa basic English, kaya hindi ko na kailangang magpakadalubhasa sa ibang propesyon. Sa totoo lang ay hindi pa ako sigurado sa plano kong gawin sakaling hindi na ako pumasok sa eskwelahan sa darating na pasukan.
Bala kong saka na lang yung isipin kapag nasabi ko na kay nanay ang plano kong paghinto sa pag-aaral. Pero dahil sa pagiging bida-bida ni kuya ay nagkagulo na naman sa bahay namin at minasama na naman ng nanay ko ang naiisip ko. Ang sakit-sakit sa bihang walang kwentang anak. Makasarili at hindi marunong tumanaw ng utang na loob sa mga magulang na nagpaaral sa amin. Lahat ng mga masasakit na salitang yon ay naipon sa dibdib ko at pakiramdam ko ay gusto ko nang sumabog at gusto ko nang magwala ng mga panahong yon sa sobrang sama ng loob at sa sobrang sakit ng pinagdaraanan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot pinanindigan ko ang desisyon kong wag nang mag-aral. Doon ko na rin sinimulang maghanap ng pwedeng mapasukang trabaho para kahit paano ay kumita ako ng pera. Walang tigil na rin kasi ang pagpaparinig sa akin ni nanay na kung hindi ako mag-aaral ay maghanap buhay na lamang daw ako para naman may silbi ako. Pero natagalan pa rin akong makahanap ng trabaho dahil sa pagiging mahiyain ko. Sa awa naman ng Diyos ay nakapasok ako bilang tagaluto ng burger sa isang 24/7 burger shop sa lugar namin. Challenge talaga sa akin ang kumausap ng customer pero nahasa naman noon ang kakayahan ko at nawala ang pagiging mahiyain ko. Nagkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili ko at kaunting tapang sa dibdib. Mula nung maramdaman ko yon sa kaloob-looban ko ay nagkaroon ako ng katiting na pag-asa na baka pwede akong mangarap at sumubok ng mas malaking bagay para sa sarili ko. Mahal ko naman ang ginagawa ko ng mga panahon na yon pero ayokong magluto at magbenta ng hamburger hanggang tumanda ako. Bukod doon, ang baba ng sweldo dahilan para lagi pa rin magreklamo at magbunganga sa akin ang nanay namin, Papa Dudut. Nay, ito na po yung sweldo ko. Oh, ano higot to 1,000? Pandagdag po, pambili ng bigas. Sa lakas niyong kumain ng kuya mo, kulang na kulang pa tong 1,000 mo. Dagdagan mo ito! Sorry po, kasi yan na lang yung natira. At saan naman napunta yung iba mong sinweldo? Sa ipon ko po. Aba, talagang nakuha mo pang mag-ipon? Kakarampot na nga lang ang kinikita mo. Dapat binibigay mo sa akin lahat para naman mapakinabangan. Kita ko naman po yun. Saka nagbigay naman po ako. Oo nga, ang kaso hindi ka nakakaintindi eh. Kulang nga itong 1,000. Kung bakit kasi hanggang ngayon nagtsatsaga ka pa dun sa trabahong yun, napakababa ng sweldo. Pangarap yata ni Ronnie magtinda at gumawa ng hamburger hanggang mamatay siya eh. Pwede ba kuya? Huwag mo nang pakialaman yung trabaho ko. Ikaw nga walang permanenteng trabaho. Palagi kang lumilipat kasi wala kang tiyaga. Aba, ako pa talaga sinabihin itong walang tiyaga. May punto rin naman ang kapatid mo ah. Pati ba naman ikaw, Nay? Kampi ka sa tukmol na yan? Para po sa kaalaman nyo, hindi ko pangarap magtinda at gumawa ng hamburger habang buhay. Kaya nga po ako nag-iipon kasi pag may naisip na akong gusto kong gawin, meron akong magagamit na pera. Ano ba kasi yung gusto mong gawin? Magnegosyo? Yun ba ang balak mo? Si Ronnie? Magnenegosyo? Sa bobo niyang yan? Baka malugi siya agad pag nagkataon, Nay. Sobra ka naman magsalita, kuya. Totoo naman ang sinasabi ng kuya mo eh. Anong alam mo sa pagnenegosyo? Hindi ka nga nakapag-aral. Kasalanan mo naman kasi pinag-aaral kita pero ayaw mo. Tingnan mo ang sarili mo ngayon. Hamak na taga-benta lang ng hamburger. Marangal naman po tong trabaho na to. Hindi po ako nagnanakaw o nanlalamang ng kapwa. Kahit na ano pang sabihin mo, pang walang pinag-aralan lang ang trabahong yan. Ang laking pera yung sinayang ko sa pagpapaaral sa inyo. Wala rin pala akong mapapala. Itong kuya mo, laging nawawala ng trabaho. Ultimo pang yosi sa akin hinihingi. Yung ate mo naman, nakagraduate nga, pero nagkaanak at nag-asawa naman agad. Tapos ikaw, ayaw mong mag-aral at mas gusto mo na lang magluto ng hamburger. Ay, Diyos me! Wala ba talaga kayong pangarap sa buhay? Wala na bang pwedeng itaas yung mga pangarap nyo? Katulad ng iba nyong kaedad dito sa barangay natin?
Meron naman po, Nay. Kaya lang hindi po kami katulad ng ibang kaedaran namin. Kung sila, alam nila agad ang gusto nila sa buhay, kami hindi po ganun. Medyo nahihirapan po kaming alamin yung gusto namin. Tapos, imbis na tulungan nyo kami, unawain at gabayan, kayo pa yung nangunguna sa pagpuna sa amin. Opo, wala pa kaming may pagmamalaki sa inyo sa ngayon. Pero meron naman kaming pangarap at gusto sa buhay. Di ba, kuya? Ha? Oo, meron naman talaga. Alam ko na gustong gusto mong makabili ng motor na may sidecar para ikaw na maghahatid sundo kay nanay sa palengke. Pero dahil nga papalit-palit ka ng trabaho, wala kang ipon. Sakit mo naman magsalita. Totoo naman eh. Oo na. Totoo ba yon? Ha? Dindo? Opo, Nay. Kaya sana, wag nyo na po kaming ikumpara sa iba, Nay. Kahit po yung wag nyo na lang kami pagsalitaan ng masama at hindi maganda. Ayos na kung hindi nyo rin naman po kami kayang suportahan. Masakit po kasi sa amin yun. Lalo na sa inyo pa mismo nang galing. Papadudot, ayoko naman sanang pagsalitaan ng ganon si nanay pero sobrang bigat na kasi ng kalooban ko. Para kung bomba na sasabog na lamang anumang sandali. Pero sa totoo lang ay gulat na gulat ako sa sarili ko dahil nagawa kong masabi ang nilalaman ng isipan ko at manindigan sa bagay na gusto ko at pati si Kuya Dindo ay napasang-ayon sa akin. Pero hindi ako proud na nasagot ko si nanay at napagsalitaan siya ng hindi maganda. Kaya nga ginawa ko pa rin ang makakaya ko para ipaunawa sa kanya ang gusto kong sabihin. Dahil ang huling bagay na gusto kong mangyari sa akin ay maging katulad niya. Yung bang madaling madaig ng emosyon kaya hindi napag-iisipan ng mabuti ang sasabihin at kadalasan ay nakapagsasalita ng masakit. Mahiyain lamang ako at walang tiwala sa sarili pero hindi ako bastos na anak. Kaya nga nagsorry pa rin ako kay nanay noong sumunod na araw. Pero tinalakan niya lamang ako at hindi man lang humingi ng patawad sa mga sinabi niya. Naisip ko na ayaw niya lang talagang ibaba ang pride niya. Dahil para sa kanya ay siya ang nanay, siya ang dapat na masunod at siya lang ang laging tama. At bilang tipo ng tao na hindi mahilig makipagtalo o makipagpataasan ng ihi, hindi na lamang ako sumagot. Doon ako mas lalong nagsikap sa ginawa ko habang patuloy na nangangarap na balang araw ay aasenso kami sa buhay. Isang araw ay niyaya ako ng dati kong katrabaho at kaibigan sa burger shop kung gusto ko raw ba siyang samahan na kumuha ng short-term course tungkol sa food and beverages. Nagka-interes ako kaya hindi na ako nagdalawang isip na mag-enroll din, papadudot. Naku, malapit ka nang gumraduate sa kinuha mong short-term course. Sobrang proud ako sa'yo, Ronnie. Oo nga, ate. Excited na ako. Salamat kasi lagi mo akong sinusuportahan. Nung una kasi, aminado ako na paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko kung kaya ko ba talagang pangatawanan yung pag-e-enroll ko. Pero dahil nga sinuportahan mo ako, tinuloy-tuloy ko na rin. Siyempre maganda tong kurso mo eh. Maraming oportunidad ang pwedeng magbukas. Nakakatuwa kasi nakita ko rin na gustong-gusto mo yung ginagawa mo kaya sinusuportahan na kita. Masaya ako na meron kang isang bagay na pinipursue. Ako rin, ate. Iba pala sa pakiramdam kapag masaya ka at gusto mo yung ginagawa mo. Yun bang lagi kang excited na gawin yun? Masaya naman ako sa pagtitinda at paggawa ng hamburger pero mas masaya ako sa pinag-aaralan ko ngayon. Alam ko naman yun, kaya nga natutuwa ako sa'yo kasi sa wakas, nahanap mo na yung isang bagay na gustong-gusto mong gawin. Sinong mag-aakala na huling beses tayong nag-usap wala ka pang kaplano-plano sa buhay. Pero ngayon, tingnan mo naman, marami ka nang na-overcome. Mahihain pa rin ako pero masasabi kong kumakapal-kapal na yung mukha ko ng kaunti. Ituloy mo lang yan. Napapractice naman yan eh. Galing mo nga kasi sa loob lang ng maiksing panahon, malaki agad improvement mo. Di na ikaw yung dating Ronnie na takot kumausap ng tao. Salamat uli, ate, sa paniniwala at pagtitiwala sa akin.
Walang anuman. Basta tandaan mo, gawin mo lahat ng makakaya mo para mapaunlad mo yung sarili mo. Sa kahit na anong bagay pa yan, basta hindi masama o iligal, asahan mo yung suporta ko. Pero, kumusta naman sa bahay? Si nanay? Okay lang naman sila. Si nanay ganun pa rin. May pagkataklesa at maingay pa rin. Pero nabawasan na kahit paano yung pagiging mapanumbat at pagkukumpara niya sa atin sa iba. Lalo na nung nasabi ko yung sama ng loob ko sa kanya. Nabalitaan ko nga yun kay kuya. Kahit kailan talaga, napaka-chismoso ni kuya. Hayaan mo na. Galing mo nga eh. Tsaka sabi niya, napabilib daw siya sa'yo dahil nasabi mo yun kay nanay. Tapos bigla raw siyang na-inspire. Naks, inspirational na pala ako? Oo naman. Hindi mo lang alam pero malaki na pala natutulong mo sa isang tao para mabago yung pananaw niya sa buhay at lalong magsikap na tuparin yung mga pangarap nila. Ganon din kasi yung ginawa mo sa akin eh. Na-inspire mo ako na sumubok pa ng isang bagay. Kung ganun, itutuloy mo na talaga pag-enroll mo sa baking class? Oo, suportado rin naman ako ng mister ko. Tsaka para magamit ko rin yung kursong natapos ko. Good luck sa'yo ate. Naniniwala ako sa kakayahan mo kasi magaling ka. Naniniwala rin ako sa kakayahan mo, Ronnie. Kaya sana huwag kang susuko ah. Huwag kang hihinto sa pangangarap. Oo, hindi. At kahit na saan man ako dalhin ng pangarap ko, lagi kong tatandaan mga sinabi mo. O siya, magmerienda muna tayo sa kusina bago tayo magkaiyakan dito. Gumawa ako ng yema cake. Pagdala ka na rin sa bahay. Paborito ni nanay yung yema cake mo. Lagi niyang binibida sa mga kapitbahay. Talaga? Mukhang nagbago na nga si nanay ah. Maganda-ganda na yung sinasabi eh. Oo nga no, sana magtuloy-tuloy na. Mismo! Papadudot makapangyarihan ang mga salita at pwede itong makasugat ng damdamin lalo na kung hindi maganda ang ating sasabihin. At malaki rin ang epekto nito sa mga kabataan na nagsisimula pa lamang sa buhay. Kaya nga importante na sa bahay pa lang dapat itanim na ng mga magulang ang mga mabubuting salita sa isipan ng mga anak nila upang hindi sila lumaking mahina ang loob at walang kumpiyansa sa sarili. Yun kasi ang natutuhan ng ating sender mula sa karanasan niya na ibinahagi sa ating programa. Sa kasalukuyan ay masaya kami papadudot na nakakatulong na kami sa nanay namin kahit na hindi kami katulad ng ibang anak na mga kakilala niya. Ay proud na sa amin si nanay dahil unti-unti na naming natutupad lahat ng mga pangarap namin. Nagkapatawaran na rin pala kami ni nanay bago ako umalis noon sa Pilipinas. Ayoko na kasing magbaon ng sama ng loob. Gusto ko na lang ng peace of mind. Masaya naman ako dahil nakikita kong nagbago na nga itong si nanay. Mabuti na lang talaga at nilakasan ko ang loob ko na magsalita noon upang malaman din niya ang nilalaman ng puso ko. Wala naman akong masamang intensyon dahil mahal ko ang nanay ko. Pangarap kong mabigyan siya ng maginhawang buhay na alam kong deserve niya. Matapos ang mga sakripisyo niya para sa aming magkakapatid noong maaga kaming iwan ni tatay. Kaya nga gagawin ko ang lahat at magsisikap ako para magkatotoo ang mga pangarap ko. Hanggang dito na lamang po papadudot ang sulat ko at sana po ay mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. Maraming salamat po at sana ay marami akong na-inspire sa aking kwento. God bless po sa inyong istasyon and more power. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ronnie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gnanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Dear Papa Dudut, magandang hapon po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayong araw na ito. Ako po si Easy, hindi ko tunay na pangalan. Mas po ko sa pag-ibig yan 3 years. Isang lalaki lang ang naging boyfriend ko sa buong buhay ko.
Bago ko po ikwento sa inyo ang love life ko ay hayaan niyo muna akong i-describe ko ang sarili ko. Hindi po ako maganda at wala pong halong biro pero kahit saang anggulo tignan ay walang gandang makikita sa pagmumukha ko. Palaging buhaghag at kalat ang buhok ko dahil mahaba ito at kulot. Medyo malaki rin ang katawan ko para sa isang babae, Papa Dudut. Matangkad po kasi ako, Papa Dudut, at may katabaan kaya minsan ay mas malaki po akong tignan kesa sa mga lalaki. Simple lang din akong manamit at hindi rin ako gumagamit ng makeup. Nipple boss ay walang dumadapo sa pisngi ko. Yan po ang itsura ko at hindi po yun insulto kundi pawang katotohanan lamang. Hindi naman sa wala akong believe sa sarili ko, Papa Dudut, o di kaya'y wala akong self-confidence. Pero bata pa lamang ako ay tanggap ko na ang katotohanan. Kaya naman ni isang lalaki ay walang naligaw para manligaw sa akin simula noong nagdalaga ako. Ang sabi ko na lamang po saka ko na lamang po naranasan ang tinatawag nilang pag-ibig noong 30 anyos na ako. Kung kailan naawa yata ang may kapal. Kaya naman isang lalaki ang pinadala niya para makipagkilala sa akin. Miss, sarado pa tong resto? Opo, sarado pa sir. Alas 7 pa magbubukas. Talaga ba? Dati kasi alas 6 pa lang bukas na to eh. Antayin nyo na lang po. Malapit na rin naman mag alas 7. Sige, maghihintay na lang ako. Empleyado ka ba rito? Opo, kusinera po ako rito. Ah, so ikaw pala yung nagluluto ng araw-araw na kinakain ko? Siguro po. Regular customer po ba kayo rito? Oo, ilang buwan na rin. Nangungupahan ako dyan sa malapit. Bago ako pumasok sa trabaho, dumadaan ako dito para kumain na agahan. Ah, okay. Nagbago na kasi yung management kaya nagbago rin yung oras ng opening at closing namin. Yung ilang menu nga rito, binago at pinalitan na rin Talaga ba? Nako, sana available pa yung paborito kong pagkain. Ano po ba yung lagi niyong ino-order? Yung chicken fillet na may kakaibang sauce tapos java rice. Ah, yun ba? Huwag ka mag-alala sir. Available pa yun. Talaga? Mabuti naman. Kala ko inalis na rin So, gaano ka nakatagal nagtatrabaho rito? Mga 5 years na. Matagal-tagal na rin. Ibig sabihin, dito ka na nagtatrabaho nung bagong lipat pa lang ako dito sa Maynila? Ewan ko. Kailan ka ba lumipat dito? 2007 nung lumipat ako rito sa Maynila para magtrabaho. Ah, oo. Kusinera na ako nun dito. Kung kusinera ka dito, baka naabutan mo yung sizzling chicken cordon bleu nila with gravy and java rice. Oo naman. Recipe ko yun Talaga? Yun kaya yung binabalik-balikan ko noon dito nung bagong salta pa lang ako. Yung cordon bleu na yun talaga yung dahilan kung bakit ako naging regular customer nyo. Totoo ba? Oo, promise. Kaso noong 2009 nilipat ako ng opisina kaya lumipat din ako ng inuupahan. Ngayon na lang ako nakabalik dito. Pagbalik ko, wala na yung dating menu. Excited pa naman ako noon na matikman uli yung cordon bleu nyo. Oo, phased out na talaga yung ibang recipes. Hindi na rin kasi mabili tsaka binago talaga yung menu nung nag-hire sila ng bagong chef. Tagal na ako nagkikrave dun sa totoo lang. Alam mo ba, sinubukan ko nga magluto ng ganun kaso iba talaga yung lasa ng gawa nyo. Iba yung sarap ng gravy nyo bumagay sa cordon bleu. Ay, natakam tuloy ako. Actually, madali lang naman gawin yun Gusto mo ipagluto kita? Talaga? Pwede ba? Pero mahal ang bayad kasi special order siya. Okay lang, basta matikman ko uli yun. O sige, antayin na lang natin mag-open tong resto. Ay, nga pala. Anong pangalan mo? Easy. Ako naman si Jack. Nice to meet you, Jack. Sabi mo nangungupahan ka lang dito, di ba? Taga saan ka talaga?
Taga Pampanga ako. Ah, okay. Ikaw ba? Caloocan lang. Wala kaming probinsya. Dito na ako sa Metro Manila ipinanganak. Ah, ganun ba? Oo. Ay, sandali lang. 7:00 na pala. Magbubukas na kami. Mag-order ka na lang sa loob Sabihin mo special order. Ako nang bahala sa cordon bleu mo. Sige, salamat Simula ng araw na yon, Papa Dudut, ay araw-araw nang nagpupunta si Jack sa resto para sa kanyang cordon bleu. Napagalitan nga ako noon ng boss namin noong nalaman niyang nagluluto ako ng special orders. Akala ko noon ay tatanggalin na niya ako sa trabaho pero kalaunan ay napapayag ko rin siyang ibalik sa menu ang cordon bleu, Papa Dudut. Matapos niyang matikman ang luto ko. Doon na po nagsimula ang pagkakaibigan namin ni Jack, Papa Dudut. Galing sa isang malaking pamilya si Jack. 6 silang magkakapatid at siya ang panganay kaya siya ang inaasahang mag-provide ng mga pangangailangan ng pamilya niya na naiwan sa Pampanga. Simple lang si Jack, Papa Dudut. Mas matangkad ako kesa sa kanya pero hindi rin naman siya masyadong maliit. Sakto lang ang itsura. Mas maputi siya kesa sa akin at mas makinis ang balat. Yun nga lang, tulad ko rin ay hindi siya marunong mag-ayos at manamit. Mabuti na lang at nakabawi naman siya sa personality niya. Makwento pong tao si Jack. Para siyang walking encyclopedia sa dami ng alam niya sa buhay at ang bagay na yon ang nagustuhan ko sa kanya. Mula sa pagkakaibigan ay nauwi sa ligawan ang pagsasama namin ni Jack. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay sobrang komportable ko na kay Jack. Kaya naman hindi ko na pinatagal pa at agad ko siyang sinagot. Sa isang iglap ay nagkaroon din ako ng boyfriend na first time ko lamang maranasan. Masarap pala maglakad-lakad sa labas pag ganitong oras, no? Oo nga Tahimik ang gabi ngayon. Presko ang hangin. Walang ingay. Lunes kasi bukas Balik trabaho na naman kaya siguro wala masyadong tao sa labas ngayon. Nagpapahinga na sila para bukas. Ayaw mo nun? Solo natin tong buong lugar. Siyempre gusto. Lalo na't solo rin kita. Pero late na rin kasi. Mag-alas 11 na. Di ba maaga papasok mo bukas? Oo, pero dito muna tayo. Ine-enjoy ko pa yung moment natin Okay, sige. Ikaw ang bahala. Sayang naman yung gabi kung uuwi tayo agad. Tinan mo yung langit Maliwalas. Puno ng stars. Oo nga no? Alam mo ba nung bata ako, pangarap ko makapunta sa isa sa mga star. Talaga? Bakit naman? Kasi may nakapunta na sa buwan Kaya gusto ko naman na sa star ako makapunta. Pero mas malayo ang mga star kesa sa buwan. As in malayong malayo. Sobrang layo. Alam ko. Late ko na nga lang na-realize kasi hindi ako nakikinig sa science class namin noon. Ikaw talaga. Pero alam mo ba na may nakakalungkot na kwento ang mga star? Talaga? Ano? Ang iba kasi sa mga yan patay na. Pero sa sobrang layo nila, yung ilaw nila nagta-travel pa rin sa outer space papunta sa Earth hanggang ngayon. Ganun sila kalayo. Ibig mong sabihin, yung ibang star sa langit, ilaw na lang kasi patay na? Ganun na nga. Nakakalungkot nga yun. Kaya nga humaling na humaling ako sa mga star. Bakit ka nga ba humaling na humaling sa stars? Kasi kahit gaano sila kalayo or kahit patay na yung iba sa kanila, gabi-gabi nandyan pa rin sila para samahan ka. At gusto ko na ganun din ako sa'yo, Easy. Gusto kong samahan ka hindi lang gabi-gabi, kundi habang buhay. Ano bang nagustuhan mo sa akin, Jack? Nagustuhan ko sa'yo? Marami. Marami ako nagustuhan sa'yo. Tulad ng? Nung una pa lang kitang nakilala, nakita ko agad yung kabaitan mo. Isipin mo, ipinagluto mo ko ng pagkain na wala sa menu nyo kahit na hindi mo naman ako kilala. Tapos nung naging magkaibigan tayo, ramdam ko yung pag-aalaga mo sa akin kahit nakaibigan mo lang ako. Yun siguro yung dahilan kung bakit nahulog yung puso ko sa'yo Mabait ka at maalaga kang tao. Totoo ba yan? Baka naman sinasabi mo lang yan kasi nga nanliligaw ka. Kaya nga ako nanliligaw dahil sa mga sinabi ko. Ano na bang date ngayon? 18 ngayon, linggo. Bakit? Simula ngayon, tatandaan mo na ang araw na to. Bakit naman?
Kasi ito yung araw na sinasagot na kita. Talaga? Sinasagot mo na ako? Tayo na? Oo! Woohoo! May girlfriend na ako! Uy, huwag kang mag-ingay, baka mamaya makabulabog tayo. Masaya ako eh. Tara na nga, umuwi na tayo. Papadudot si Jack ang first ever boyfriend ko at happy ako na siyang naging una ko dahil sobrang bait niyang tao. Itinuring niya akong reyna na kailanman ay hindi ko naranasan sa tanang buhay ko. Maganda po ang naging simula ng relasyon namin. Gabi-gabi niya ako noon kung ihatid mula trabaho papunta sa sakayan ko pauwi. Araw-araw din niya akong dinadalaw sa resto para batiin at kumustahin bago siya pumasok sa kanyang trabaho. Sobrang sweet namin sa isa't isa sa mga naunang buwan ng relasyon namin, Papa Dudut. Para kami mga teenager na first time lamang mag-ibigan. Laging magkasama, touchy sa isa't isa at parang lovebirds na hindi mapaghiwalay. Pagsapit namin ng 1 taon bilang magkasintahan ay naging komportable na kami sa isa't isa. Alam na namin ang mga sekreto at baho ng bawat isa noong mga panahong yon at doon ko na nga po. Doon ako sa inuupahan ni Jack natutulog lalo na tuwing ginagabi ako o kung mahirap pang makahanap ng masasakyan pa uwi. Paminsan-minsan naman ay si Jack ang dumadalaw sa maliit kong apartment at doon kami parehas nagpapalipas ng gabi. Para na nga kaming mag-asawa noon, Papa Dudut. Pero sa relasyon ay hindi palaging masaya at dumating din po kami sa punto ng relationship namin kung saan ay medyo nawala ang init ng pag-iibigan namin. Na para bang unti-unti ay nakakaramdam na kami ng umay sa isa't isa. Natural lang doon, natural lamang yon sa isang relasyon, sabi ng iba, Papa Dudut. Basta raw ang mahalaga ay mananatili at pipiliin nyo pa rin ang isa't isa kahit na parang wala ng spark. Ganun po ang ginawa ko pero kabaliktaran naman po ang naging desisyon ni Jack dahil sumuko siya kaagad, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Basta isang araw ay naghiwalay na lamang kami dahil ayaw na niya. Nararamdaman ko noon na tumamlay na talaga ang relasyon naming dalawa ni Jack pero hindi ko inakala na bibitaw siya kaagad dahil lamang doon. Ang paliwanag niya sa akin ay parang wala na raw patutunguhan ang relasyon naming dalawa. Para raw itong isang bangka sa gitna ng dagat na walang alon. Hindi gumagalaw at walang direksyon. Sobrang sakit po pala ang ma-broken heart, Papa Dudut. Masarap umibig pero mapait at maging broken. Para akong nanalo ng milyon sa loto tapos malalaman kong panaginip lang pala ang lahat. Para akong pinangakuan ng bahay at lupa tapos ay biglang bawi rin pala kinaumagahan. Pakiramdam ko po noon ay para akong pinagnakawan ng saya. Sobrang sakit na naniwala ako sa mga matatamis na pangako na sa huli ay tatalikuran lang din pala, Papa Dudut. Wala na po akong nagawa noong iniwan ako ni Jack. Naghiwalay kami na para bang tapos na ang kontrata at tapos ang lahat sa amin. At dapat ay wala na kaming pakialam sa isa't isa. Hindi ko po natanggap na gano'n na lamang ang kinawian ng relasyon namin. Sinubukan ko siyang habulin para iligtas pa sana ang relasyon naming matagal nang tumaob pero iniwasan at pinagtaguan lamang ako ni Jack. Papadudot na 3 buwan na palang may laman ang tiyan ko. Dahil dito ay lakas loob ko pong hinanap si Jack para ipaalam sa kanya ang balita. Easy! Ano na naman bang ginagawa mo rito? Gusto lang kita makausap. Ang tagal na simula nung naghiwalay tayo ah. Hindi ka pa rin ba nakakapag-move on? Move on? Paano ako mag-move on kung bigla mo na lang akong iniwan? Hindi kita biglang iniwan. Nagpaalam ako sa'yo ng maayos.
Iniwan mo pa rin ako. Tinalikuran mo ko, iniwasan mo ko na para bang may nakakahawa akong sakit, pinagtaguan mo ko na parang naniningil ako ng utang sa'yo. Paano ako mag-move on, Jack? Kung bigla ka na lang umalis sa buhay ko. Ano pa bang gusto mong sabihin ko? Gusto mo ba talaga na ipamukha ko sa'yo na ayaw ko na? Nasawa na ako sa relasyon nating dalawa? Gusto mo pa bang saktan ng ganito sarili mo? Gusto ko lang naman malaman kung saan. Saan ba ako nagkulang, ha? Hindi ako perpektong tao pero sana naman bago mo ko iniwan, sinabi mo muna kung nasan yung mali para sana kahit papano na itama natin, naayos natin. Hindi yung basta-basta ka na lang aalis na para ka lang nasiraan ng laruan na porket sawa ka na sa laruang yun, ayaw mo nang ayusin. Pasensya ka na. Pero na-realize ko lang kasi na hindi ikaw ang nakikita ko na makakasama ko habang buhay. Hindi ikaw ang babaeng gusto kong pakasalan. Siguro noon na humaling ako sa'yo kaya kita niligawan pero yung pagkahumaling na yon, wala na eh. Nagsawa ka na sa akin? Yun ba? Yun bang gusto mong palabasin? Ganun na nga. Kaya please lang Easy, tama na. Itigil na natin to. Hayaan na lang natin ang isa't isa. Hindi pwede. Bakit hindi? Wala ka nang magagawa. Sa ayaw o sa gusto mo, wala na tayo. Matagal nang tapos ang relasyon natin kaya huwag ka nang magpapakita sa akin. Buntis ako! Jack, buntis ako at iisang tao lang ang nakagalaw sa akin. Ikaw! Ganyan ka na ba talaga kadesperada? Magpapanggap kang buntis para lang bumalik ako sa'yo? Hindi ako nagsisinungaling. Totoong sinasabi ko. Lumang tugtugi na yan, Easy. Maniwala ka, hindi kita niloloko. Buntis ako 3 months. Eh kung totoo man yung sinasabi mo, wala pa ring magbabago. Sorry, pero hindi pa rin kita babalikan. Kahit magkakaroon na tayo ng anak? Kahit na magkaanak man tayo, hindi na magbabago ang desisyon ko. Pero paano ang bata? Lalaki siyang walang ama? Paano kung hanapin ka niya? Eh di sabihin mo ang totoo. Jack naman! Hindi ko pinangarap na magkaroon ng anak na walang kikilalaning ama. Baka naman pwede nating ayusin to para na rin sa bata. Wala na talaga eh. Nawala na yung pagmamahal ko sa'yo. Kahit pagbali-balik ta rin natin ang mundo, ayoko na sa'yo. Maglolokohan lang tayong dalawa kapag ipinilit mo pa ang gusto mo. Kahit na lang para sa bata, please, nagmamakaawa ako. Umuwi ka na, Easy. Paano to magiging anak natin? Susustentuhan ko na lang siya buwan-buwan. Kung hindi mo ko babalikan, hindi kita ipapakilalang ama sa magiging anak ko. Gawin mo gusto mong gawin. Basta please, huwag mo nang guguluhin ang buhay ko. Gusto ko nang mamuhay ng tahimik. Mabuti ka pa. Kaya mong mamuhay ng tahimik pagkatapos mong guluhin ang buhay ko na dati nang masaya at tahimik. Sana maging masaya ka sa buhay mo, Jack. Huwag ka mag-alala. Hindi mo na ako makikita pagkatapos ng araw na to. Papadudot hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng sakit tuwing naaalala ko ang araw na yon. Ang araw kung kailan ibinaba ko ang pride ko para sa isang lalaki. Ang araw kung kailan pilit akong pinagtabuyan ng lalaking minahal ko, ang lalaking itinuring ko ng kahati. Lalaking akala ko ay siya nang magpapasaya sa akin habang buhay. Siguro yun na po ang pinakamasalimuot at pinakamadilim na parte ng buhay ko, Papa Dudut. Ilang buwan din akong nawala sa sarili ko. Hindi ko po inakala na ganong kalakas ang naging impact ni Jack sa buhay ko. Nung una ay kinaya kong tanggapin na wala na siya, pero sa mga sumunod na araw ay unti-unti kong naramdaman ang kawalan ng kanyang presensya at doon ay muling nanumbalik ang sakit na mga pangakong binitawan. Mga ala-alang hindi mabitaw-bitawan at ang pakiramdam na parang kasalanan ko kung bakit nangyari ang lahat. Mas lumala pang emosyon ko dahil siguro ay nagdadalang tawa ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Aaminin ko na napabayaan ko ang pagbubuntis ko noon. Hindi ako nakakakain ng maayos, hindi ako nakakainom ng vitamins para sa bata. Puro tulog lang ako noon at trabaho. Hanggang sa hindi ko namamalayan na wala na palang heartbeat ng bata sa sinapupunan ko. Papa Dudut, namatay ang bata sa loob ng tiyan ko nang hindi ko namamalayan. Dahil nga sa pangyayaring ito ay mas lalo akong na-depress at nawala na sa wisyo.
Kumapit ako sa mga bisyo at ang pinakamalalang kamalian na nagawa ko na siguro ay noong pinasok ko ang mundo ng droga. Noong mapalapit ako sa kapitbahay naming si Pakoy, Papa Dudut. Sarap. Mismo, di ba? Makasarap ka lang dyan. Pero huwag mo rin kalimutan magbayad, ha? Turok ka ng turok sa katawan mo, tapos puro utang ka naman. Mahal na ang drugs ngayon, oy. Huwag kang mag-alala. Babayaran naman kita eh. Paano? Si Santi ka nga sa trabaho. Kung bakit kasi pumasok ka ng sabog eh. Ba't kasi pinagbabawal nila to eh? Laking tulong nito para makapagpasaya ng tao. Ayan ka na naman eh. Kung ano-ano na naman pinagsasabi mo dyan, porket sabog ka na naman. Totoo naman ah. Dito lang nawawala yung lahat ng sakit na nararamdaman ko. Para akong nasa langit tuwing gumagamit ako nito. Walang problema, walang mabigat sa dibdib, walang inaalala, happy lang. Magaan sa loob? Oo, tama ka. Kaya nga suki mo ko eh. Buti na lang napalapit ako sa'yo. Pero alam mo, hindi ko inakala na may tinatago ka palang ganitong ugali. Anong ugali? Tagal na natin magkabit-bahay. Ngayon ko lang nalaman na mabisyo ka pala. Alak, yosi, drugs. Kala ko nun mabait ka eh. Mabait naman ako ah. Sinira lang kasi ng isang tao ang buhay ko. Hayop na yun. Liligaw-ligawan ako tapos iiwan din pala ako. Bakit ka naman kasi iniwan? Hindi ko alam. Bigla na lang daw nagsawa sa akin eh. Sobrang mali naman nun. Diba? May pangako pang aalagaan kita hanggang sa nabubuhay ako, ituturing kitang reyna. Walang niya, hindi pala totoo. Buisit. Ikaw naman kasi kung sino-sino pinapatulan mo. Pero okay na rin yun kasi maganda naman ang kinalabasan. Anong magandang kinalabasan? Nasasaktan na nga ako rito eh, ano maganda ron? Sumeksi ka. Dati ang laki-laki mo eh. Ngayon pumayat ka na. Pumayat ako kasi depressed ako. Lahat ng to nangyayari dahil sa Jack na yun. Ano ba kasing nagustuhan mo sa lalaking yun? Mukha naman pinaglisupot ng unggoy. Sa dami ng lalaki sa paligid mo, yung pa pinili mo. Siya lang ang nagmahal sa akin eh. Ba't ikaw? Mamahalin mo rin ba ako? Di natin sigurado. Tigilan mo nga ako, Pakoy. Hindi kita mamahalin. Pero mapapasaya naman kita. Paano? Bibigyan mo na ba ako ng discount sa mga session natin? Hindi. Mas masarap pa to kaysa sa discount. Mas masarap pa kaysa sa kinakaadikan mong drugs. Dadaling kita hindi lang sa langit, kundi sa rurok ng langit. Anong ginagawa mo? Lumayo ka nga sa akin. Sigurado kung hindi mo malilimutan ang gabing to. Layuan mo nga ako, Pakoy. Ano ba? Huwag ka namang pakipot. Alam ko naman na gusto mo rin to eh. Bitawan mo nga ako? Ano bang ginagawa mo? Bastos ka! Gusto mo ng hard ha? Pagbibigyan kita. Pakikita kita ng hard. Pakoy! Relax ka lang. Magugustuhan mo rin to. Tama na, please! Tulong! Tulungan niyo ako! Papadudot tulala at hindi ako makapaniwala sa nangyari noong makauwi ako sa bahay ng gabing yon. Hindi pa noon tuluyang nag-sink in sa utak ko kung ano ang nangyari sa akin at para bang emosyon na makikita sa mukha ko pero ng mga oras na yon ay punong-puno ng pandidiri ang puso ko. Ni hindi ko magawang tingnan ang sarili ko sa salamin. Gusto kong maiyak pero walang luhang lumalabas sa mga mata ko. Gusto kong magwala, magalit, sumigaw pero wala akong lakas para gawin ang lahat ng yon. Ilang araw akong hindi nakatulog, Papadudot, dahil sa mga nangyari. Hindi ako lumabas ng bahay, hindi ako nagpakita sa mga tao dahil iniiwasan kong makita si Pakoy. Nais ko sana noong magsumbong sa mga pulis pero natakot ako na baka pati ako ay madamay dahil pareho kami ni Pakoy na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot.
Sinolo ko na lamang noon ang nangyaring pangahalay sa akin, Papa Dudut. Hindi na rin ako noon bumalik pa sa paggamit ng droga dahil si Pakoy lang naman noon ang kilala ko na dealer at ayoko nang makita ang pagbumukha ng lalaking yon. Lumipas ang ilang buwan ay nabalitaan ko na lamang na nahuli si Pakoy sa isang buy-bust operation. Kasabay ng balitang ito ay napag-alaman ko rin na ako'y nagdadalang tao na naman sa ikalawang pagkakataon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Madudut, fast forward po tayo sa present time. After po ng 10 taon ay naibalik at naayos ko hanggang sa lumaki ito at nagsimula ng magtanong tungkol sa kanyang ama. Doon na rin po ako nagsimulang mabahala lalo na't wala akong planong ipaalam sa anak ko na ang tatay niya ay isang rapist. Oh, naubos mo na agad yung ice cream mo? Opo, Mama. Ang sarap po kasi eh. Masarap ba? Pero dapat once in a while lang kumain ng ice cream, ha? Bakit po? Kasi masyadong matamis ang ice cream. At kapag palagi matamis ang kinakain mo, magkakaroon ka ng cavity sa teeth mo. Masisira yung teeth mo. Gusto mo ba yon? Hindi po. Kaya huwag kang palaging kumain ng matamis, okay? Opo, Mama. Tapos, after kumain ng matamis, anong gagawin? Magto-toothbrush. Very good! Galing-galing talaga ng anak ko. Payakap nga. Mama, hindi po ako makahinga. Sorry anak. Proud lang kasi ako sa'yo. Ang bilis mo kasing lumaki. Parang kailan lang nung hindi ka pa makapaglakad. Ngayon malapit ka na magdalaga. Mama, bukas na pala namin ipapasa yung project namin sa school. Oh, tapos mo na ba? Hindi pa po eh. Magpapatulong po sana ako sa inyo. Kaso lagi po kayong busy eh. Anong project ba yan? Sige, tatapusin natin yan mamaya pagka uwi natin. Family tree po. Nagawa ko na po yung sa mother side. Yung sa father side na lang po ang hindi. Yun na lang po yung kulang ko. Okay na yun. Hindi mo na kailangan ng father side kasi simula nung pinanganak ka, kami lang ang family mo. Never ka nagkaroon ng father side na matatawag na pamilya. Pero kahit pangalan lang po ni Papa ang ilalagay ko. Napag-usapan na natin ang tungkol dyan, di ba? Wala kang papa kasi hindi niya deserve maging tatay. Nakakainggit lang po kasi yung mga classmate ko po, complete family sila. Palagi silang sinusundo ng mga papa nila. Tapos ako po... Anak, wag na wag mong ikukumpara ang sarili mo sa ibang tao. May kanya-kanya tayong pinagdadaanan. Iba ang buhay nila, iba rin ang buhay mo. Bakit? Hindi ka ba masaya na ako ang magulang mo? Masaya po. Pero mas masaya po sana kung dalawa po eh. Dalawa naman ako ah. Ako ang mama mo. At ako rin ang papa mo. Si Mama talaga. Alam mo anak, masaya magkaroon ng tatay. Pero minsan, may mga tao talaga tayong kailangan maalis sa buhay natin para mabuhay tayo ng tahimik at walang problema. Bad guy po ba si Papa? Ha? Sabihin na lang natin na mas mabuti na lang na wala siya sa family natin ngayon. Paano po kung bigla siyang magpakita sa akin? Paano po kung gusto niya po ulit maging part ng family natin? Tatanggapin po ba natin siya? Maniwala ka sa akin anak, hindi mangyayari yun. Bakit naman po? Hindi ko hahayaang mapalapit ka sa taong yun. Tinatanong mo kung bad guy siya? Yes. Bad guy siya kaya tama na ang usapang to, okay? Pero, Ma, paano po yung project ko? Ipasa mo na lang ng ganun. Kakausapin ko na lang yung teacher mo. Halika na, umuwi na tayo. Papa Dudut, wala talaga akong planong ipakilala kay Melissa kung sino ang tatay niya. Ayokong malaman ng anak ko ang nangyari sa akin at mas lalong ayoko ring malaman niya na isang rapist at adik ang tatay niya. Sa totoo lang po ay ang
Hirap papadudot ng sitwasyon ko. Hirap na akong iwasan ang mga katanungan sa akin ni Melissa patungkol sa papa niya. Minsan ay nagkukunwari na lamang akong busy o hindi kaya'y nagagalit-galitan para lamang matapos kaagad ang usapan. Hindi naglaon ay nagsawa din si Melissa sa kakatanong. Papadudot ng taong yon ay maganda naman ang naging buhay naming mag-ina. Kahit na hindi kami kompleto mula sa pagiging cook ay na-promote ako sa kusina at naging head cook. Nakapaghanap din ako ng sideline kung saan ay nagbebenta ako ng mga pabango na galing pa sa ibang bansa. Wala na akong mahihiling pa noon, Papa Dudut. Magaling sa klase ang anak ko at isa siyang academic achiever. Lahat ng pangangailangan niya ay naibibigay ko naman ng maayos. Pero dumating ang araw ng isang lalaki mula sa nakaraang ko ang biglang nagparamdam nang hindi ko po inaasahan. Mula sa Facebook ay nakatanggap ako ng chat mula kay Jack 10 years after kaming maghiwalay. Nakiusap siya sa akin na kung pwede raw ba niya akong tawagan. At dahil sa curiosity ay pinagbigyan ko naman siya, Papa Dudut, sa kahilingan niya. Hello? Easy, si Jack to. Magandang hapon sa'yo. Kumusta ka na? Maayos naman ako. Ikaw? Ako, medyo hindi ako okay ngayon eh. Ito ba ang dahilan kung bakit bigla ka nagparamdam sa akin after 10 years? May cancer ako, Easy. Prostate. Cancer? Paano mo nakuha yan? Hindi ko rin alam eh. Basta bigla na lang ako nagkaroon. Ito na siguro yung parusa sa akin sa lahat ng mga kasalanan na gawa ko sa buhay. So nasa ospital ka ba ngayon? Anong update sa sakit mo? Last stage na tong sakit ko eh. Wala na akong laban. Hindi na raw gumagana yung mga treatment sa akin. Huwag ka namang mawala ng pag-asa. Magtiwala ka lang sa Diyos, malalampasan mo rin to. Naubusan na ako ng pag-asa eh. Doktor ko na mismo nagsabi na may taning na buhay ko. Walang imposible sa Diyos, Jack. Easy. Napatawag ako kasi may pabor sana ako na gustong hilingin sa'yo. Ano yun? Alam ko na sobrang sakit ng ginawa ko sa'yo noon. Basta na lang kita iniwan dahil lang sa pagiging makasarili ko. Pero sana mabigyan mo ako ng pagkakataon na makita at makilala ang anak natin sa kabila ng lahat ng nagawa ko sa'yo. Anak? Wala tayong anak, Jack. Please, Easy. Nagmamakaawa ako sa'yo. Natatandaan ko pa na sinabi mo sa akin noong nabuntis ka. Kaya alam ko na may anak tayong dalawa. Totoo, may anak tayo pero… Ituring mo na lang na dying wish ko to. Huling-hiling ko sa'yo bago ako mamatay. Sandali lang Tatawagan kita ulit. Ano bang gagawin ko? Sasabihin ko ba sa kanya ang totoo? Anak? Melissa? Bakit po, Mama? Halika rito. May itatanong ang mama sa'yo. Ano po ba yung itatanong niyo sa akin, Ma? Gusto mo ba talaga makilala ang papa mo? Opo! Ipapakilala mo na po ba siya sa akin? Sige, sandali lang Hello, Easy? I-open mo ang cam mo. May papakilala ako sa'yo. Sandali lang. Ayan, kita mo na ba ako? Oo. Jack, ito si Melissa. Melissa, ito naman… Siya po ba ang papa ko? Hello, anak? Ako nga. Ako ang papa mo. Marami kang question sa papa mo, di ba? Sige na. Itanong mo na sa kanya lahat. Hindi po ba kayo magagalit? Hindi ako magagalit. Oras na rin siguro para masagot yung mga katanungan mo tungkol sa papa mo.
Thank you po, Mama! Walang anuman, anak. Sige na, mag-usap na kayong dalawa dyan. Jack, iiwan ko na tong phone kay Melissa, ha? Salamat. Maraming salamat, Easy. Papa Dudut, alam ko po na isang malaking kasinungalingan ang ginawa ko. Hindi anak ni Jack si Melissa at lalong hindi si Jack ang ama ng anak ko. Pero nang mga panahong yon ay eto lamang ang tanging opportunity na nakita ko para makatulong kay Jack at sa parehong pagkakataon ay para masolusyonan na rin ang problema ko sa pagtatanong ni Melissa patungkol sa kanyang totoong tatay. Hindi naman po naghinala si Jack na hindi niya anak si Melissa, Papa Dudut. Sa mga sumunod na buwan ay laging bumibisita si Melissa sa ospital para makabanding si Jack na noon ay pinaniniwalaan na niyang tatay niya. Pagkatapos ng 3 buwan ay tuluyan ng binawian ng buhay si Jack. Hanggang sa ngayon ay wala pa pong nakakaalam sa ginawa ko at mas mabuti na rin sigurong hayaan ko na lamang na ganon ang nangyari. At least, kahit sa mga huling sandali ay natupad ko ang dying wish ni Jack. At ngayon ay may kinikilala na ring ama ang anak kong si Melissa kahit na ang lahat ng ito ay isang kasinungalingan lamang. Papa Dudut, dito ko na po tinatapos ang kwento ko sa inyo at hindi ko alam kung may matututunan ba sa naging buhay ko bilang avid fan. Ay masaya ako na sa wakas ay na-share ko na rin po ang story ko sa inyo. God bless po and more power sa inyong programa. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Easy. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.